Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming videos. Nasa linya na po ng aming telepono si FIVOX Director, Executive Director, Undersecretary Renato Solidum. Magandang umaga, Yusek Solidum, sir. Magandang umaga, Erwin. Yes, sir. 200, mahigit 200 daw na pagyanig ang naramdaman dyan sa Taal Island at sa karatig lugar. Ano hong ibig sabihin nito? Ito ba malapit na bang sumabog muli itong Taal Volcano, Undersecretary, sir? Ito pong Taal Volcano sa Alert Level 2 ay posible namang magkaroon ng mga steam-driven explosion. Opo. Yun pong nangyaring pagdami ng mga bilang ng mga volcanic earthquakes. Hindi ito po nararamdaman. Pero ang nangyayari po sa kasalukuyan, dumadami at tumitigil. So since 10 o'clock po kagabi, wala na pong masyadong lindol na nakikita sa Taal Volcano. So importante po na pag-ingatan ito at kailangan lang na kung sakaling tumuloy-uli ang pagkilos ng magma, handang-handa ang ating mga kababayan kung sakaling magkaroon ng pagtaas ng alerto. Bakit po nagkakaroon ng pagyanig, Yusek Solidum? Ano ang explanation dito? Marami pong dahilan. Una po, sa kasalukuyang pangyayari sa Taal, meron pong pagkilos ng magma, paglabas ng gas, at pagpapakulo ng tubig. Kapag sila po ay kumilos, nare-record po ang ating mga instrumento. At ito po ay nakikita natin dahil yung tubig at gas na umaabot sa crater o lawa ng Taal ay nagdudulot ng pag-init ng tubig at pagiging acidic. Ayun. Pero wala pa naman paalala lang po ito sa mga kababayan natin. Nagbibigay po kayo ng babala na maaari anytime na ito po ay maglabas suddenly ng mga magma o ng mga ashes itong Taal, Yusek? Tama po yun. Tama po yun. At ang magma pwede pong ilabas ng dahan-dahan, hindi masyadong explosive. Pwede rin namang mas explosive. At ito po yung mangyayari kung biglang umakyat yung magma. So, kasalukuyan po, maliit pa po yung magma na nakikita natin sa ibabaw. So, ine-expect po natin ang initial explosion, maliit lamang. Pero yung mga susunod na pangyayari, titingnan natin kung ano pa ang ipapakita. Pero inevitable na ba talaga, Yusek, na ito talaga sasabog at sasabog sa mga darating na araw or linggo? What do you think? Or hindi naman? Wala ho pang, hindi pang masabi kung ito'y sasabog in the future? Well, hindi natin masabi kung tutuloy ito, pero kung magpipersist yung pag-akit ng magma, pwede po itong sumabog. Ang kaibahan po last year than this year, ituloy-tuloy po yung akit ng magma last time. Ngayon hindi, pausad-usad ng konti. Bakit po ganun, sir? Bakit parang atras-abante siya ngayon? Posible po ang magma na kumikilos ay hindi masyadong marami. At hindi masyadong nagkakaroon ng difference ng pressure. Kapag bumaba po ang pressure sa crater dahil may initial phreatic explosion, ayun po pwedeng umakit ang magma ng mabilis. So yun po yung ating binabantayan ng mabuti. Alright, sir. One last thing. Kumustahin ko lang yung pinatubo naman. Di ba dati binabantayin nyo rin ito dahil may mga activities na dyan sa Taal, sa pinatubo. Kumusta na ho? Tumahimik ho ba ang pinatubo? Hindi pa po tumatahimik pero wala pong magma naman na involved sa pinatubo. Nagkakaroon lang ng pagkilos yung mga fault. Yun po yung kagandahan doon. So, yung ating pagtaas ng alerto bilang paalala sa ating mga kababayan na may nangyayari sa pinatubo, pero wala pa namang threat ito na magkaroon ng eruption. Sa Mayon po, kumusta naman po ang Mount Mayon? Mayon ay nasa alert level 1, pero ang kaibahan sa pinatubo, namumula ang crater ng Mayon. No? Ibig sabihin may mainit na gas na umaabot doon. At yun, posible kung sakaling umakyat ang panibagong magma, baka tumuloy sa eruption, pero wala pa tayo nakikita ng gano'n. And yung Kanlaon, sir, is it quiet Kanlaon already? Po, pareho din po, no, na mataas ang paglabas ng asupre, like the Taal Volcano, at marami din pagkakaroon ng volcanic earthquake. So, kailangan din pong pag-ingatan ng Kanlaon dahil may possibility ng steam-driven explosion. Ang bawal po ay pumasok sa 4-kilometer permanent danger zone dyan sa Kanlaon. So, aside from Taal, lahat po ba ito, Pinatubo, Mayon, at saka Kanlaon, nasa alert level 1 lang? Or sino-sino pa po ang nasa alert level 2, Yusek? Taal lang po. Yung lang. ibang volcano, Pinatubo, Mayon, and Kanlaon ay alert level 1 lang. Alright. Maraming salamat po, Undersecretary Renato Solidum, sir. Good morning po sa inyo. Maraming salamat. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.